smoothie. Ang gagamitin ko po ay peanut butter, homemade peanut butter, fresh milk, bananas, ayan, bananas ang ating gagamitin, at malunggay powder po. Ayan po, may malunggay powder. Yan po ang ating gagamitin sa ating smoothie. Yes! Ready to drink na ang ating smoothie. Ang ating peanut butter banana milk smoothie. Tara, inom-inom tayo. Ang sarap nito. For sure. Ang sarap. Sobrang sarap ng kanda ni Kaligit. Dikit-dikit na sa aking labi. Try nyo po at napaka-healthy po ng aking smoothie. Thank you for watching and please don't forget to subscribe, like, and comment.